To all entrepreneurs, businessmen, farmers at mga OFW, at kahit sino na gusto mag-rice milling business or gusto magpatayo ng rice milling business, this is your time to start a rice milling business gamit ang Shin Nong rice mill machine. Ang Shin Nong rice milling machine ay gawa mula sa South Korea, at ang VSC Corporation or VSC Agricultural Machineries is the only authorized distributor of Shin Nong rice milling machine here in Philippines. Ang machine na ito ay maliit lang but powerful. It can produce a well-milled rice, perfect sa gusto mag-buy and sell ng palay at bigas. 5-in-1 na po ito na kung saan maganda ang output na bigas, malinis at makinis na ang bigas, at wala ng mga bato dahil meron na naka-built-in na destoner sa loob ng machine na kung saan separate niya ang mga maliliit at malaking mga bato na kasama sa bigas, at less broken ang bigas dahil impeller type po ito at hindi na ginagamitan ng rubber rolls, kaya maiwasan ang pagkadurog ng bigas. Dekuryente po ito, at single phase lang at hindi na kailangan ng 3-phase transformer. Maliit lang rin ang space na kailangan, 5 meters by 4 meters lang na space ang kailangan. Kapag nagustuhan niyo po ang machine na ito, nagde-deliver po kami at nag-install kahit saan sa Pilipinas. Meron ito 1-year warranty at ang kagandahan ay meron po kami lifetime na after-sales services support. Sounds good, right? This is a perfect long-term and lifetime business opportunity who have passion in agribusiness and rice milling business. What are you waiting for? Please visit our office and showroom in Sampaloc, Manila or in Gimba, Nueva Ecija. Or talk our sales manager na si Arcas Canillas and friend nyo po siya sa Facebook na Arcas Canillas. Maraming salamat po.